nagustuhan nyo ba yung challenge na ginawa namin? Let us know sa comments down below kung gusto nyo gawin namin yung letting the person in front of me decide what we eat for 24 hours. Actually, hindi naman yun talaga 24 hours eh. Yung iba sinasabi 24 hours. Pero 3 times a day lang siya. So, let us know kung gusto nyong makita na gawin namin ni Jap yun. And kung gusto nyong makita yun, ano yung mga restaurants or fast food na gusto nyong orderan namin. Ngayon, papunta na kami sa sa Huntington Beach. Huntington Beach. Ang arte, ano ba yun? Huntington Beach, guys. So, magpapalipad kami ng drone doon. Ang galing. Guys, this is the first time in a long time na maghapon kaming wala sa bahay ni Jap. Kasi masyado na kaming lolo't lola. Dahil gusto na lang namin nag-i-stay kami sa bahay. Kasi honestly, pag-off namin, gusto na lang namin magstay at home. At saka yung hindi masyadong malayo. Kasi dito, medyo malayo-layo na to sa amin. So, update ko na lang kayo guys later kapag dating namin doon sa beach. Nandito na kami sa beach. Ganda. At saka perfect yung parking spot namin. Ang lapit lang. Alam na natin na kung saan tayo pupunta. Naka-chinelas kami ngayon. Guys, naririnig nyo ba yung dagat? Nandito lang kami sa beach. Ayun si Jap, nagpapalipad siya ng drone.
Pauwi na kami ni Jap. Chinek namin yung GPS and wala nang traffic. So, i-update na lang namin kayo mamaya kasi may balak pa kaming mag-boba. Hindi kompleto lagi ang date namin pag walang boba. Ang ganda dito guys, parang ayaw ko na dito umalis. Kasi tinan nyo, pakita ko sa inyo yung labas Ayan o, so dyan sa part na yan, ano ba yan? Bigla naman tayo nilawan. So sa part na yon may mall, may H&M and stuff. So may hotel, ayan. Parang nakabakasyon kayo pag nandito kayo banda. Tapos yung palm trees, nakaka-relax lang talaga. Ayan. So anyways, magdadrive muna si Jap and I'll talk to you guys later. Hindi na kami dumaan dun sa boba place kasi honestly nadidehydrate na kami dun sa biyahe. Tapos may coffee pa akong natira. So anyways, ipakita natin yung binili natin, love. Okay, papakita ko sa inyo yung binili namin kanina. Ano ba yan? Nakikita niyo yung phone ko. Ayan, pinapollow ko si Heart. That's Heart. And then, so first na nabili namin sa Shoe Palace is itong Nike bag ni Jap. Ang ganda niya guys. Kasi itong lalaki na to. Excuse me. Hi. Kasi itong lalaki na to, laging nilalagay sa pocket niya lahat ng ano niya, belongings. O kaya sa bag ko. So sabi ko, kunin na niya to kasi ang cute naman niya. Red. So next is ito yung chinelas ni Jap, guys. So I think itong Shoe Palace hindi naman to ata outlet kasi pareho lang naman yung price sa regular store, guys. Yan, yung new slippers ni Jap. Kasi, kung makikita niyo yung slippers ni Jap, ilang years na yon, tsaka yun at yun lang yung sinusuot niya. Jordans din yun, kasi mahilig si Jap sa Jordan. Ito naman guys, hindi ko pinlanong bilihin to, pero naka-sale siya. Kung makikita, asa na ba yung price? Ito guys, $9.98 lang to, kaya hindi ko na pinalagpas. So, ito yung laman niya. Puma. Ayan. Ang cute niya, sinukat ko siya, tapos bagay siya sa akin, guys. Plus, yung Nike na binili ko sa Portland, medyo maluwag. So, maluwag. I mean, masikip. So, I think ibibigay ko na lang yun sa sister ko, kasi payat yung paa niya. Ako, mataba. So, guys, ito na yung last ko na nabili. Honestly, hindi naman talaga kami bumili ng madami. Ito yung Bath and Body Works. Matagal ko nang gustong pumunta dito kasi kailangan ko ng air freshener sa kotse ko. Tapos, bumili ako ng mga hand sanitizer. Yan. Tapos, bumili din ako ng bago nito. Haha. Kasi hindi ko alam kung nasan na yung mga luma ko nito, honestly. Tapos, ayan yung mga scent na kinuha ko. Leaves, pumpkin, pecan waffles, tsaka champagne toast. Nagdadalawa sila. Kasi, dalawa yung lalagyanan ko ng pabango.
So, ayun guys, yun lang yung nabili namin. Tapos, binili ko nga yung AirPod tsaka lalagyanan ng SD card kanina. And yung favorite ko ngayon na bag. Nilipat ko na agad dito yung mga gamit ko kanina kasi yung nagpunta kami sa beach, ginamit ko na siya kasi mahirap magdala ng ginaganon lang na bag. Yung parang handbag lang siya. Tapos, yun nga, nakakuha na kami ng remote ng drone. Kaya excited akong ipakita sa inyo yung mga footages namin. So, anyways, i-close ko na yung vlog. Good night, guys! See you on the next vlog! Bye!